Sumanggo pa. Ano na? Sa labas. Sa labas. Yan, tapos yung upo ang kukunin ko. Yan, pag-upo ka. Ayan, discard yan ha. Okay. Yan. Kukunin ko. Yan. Dito lang. Yan. Sige. Tapos ito muna. Ito mo. Yan, isa mo lang hanggang ha. Diba? Buo na. Ayaw na. Ayan guys, wala na nalalay guys ha. So this is the format. Ayan, diba? Ay ba? Discard diba? Pwede naman dalawa lang. Kasi mababay ka no? Na? Kasi wala tayo nalalay. At least nakalakad diba? Gulat siya, kalakad ka. Kasi pag upo ka, yung bangko kunin ko. Kaya na? No, bisa na. Pause mo na. Yan, pause mo na. Relax. Tibayin mo mo. Tama ha. Tibay. Nakalakad ka na. Thank you.
Wala eh. Wala diskarte ba? No? Wala eh. Pares no yun eh. Ma? Sila lang, ma. Ma. Step mo. Tapos, good yan. Okay. Tapos, dali. Okay. Dali. Yan. Ha? Tapos, pa. Kunti lang. Yan. Pa. Dala ka. Pa. Tapos, parang wala, ha? Ha? Parang nangyayap no? Gusto mo dyan, tabi. Ano, tabi lang kamo, tabi lang mo. Guys, so nakakadalawa na kami guys. Ba doon yan? Hindi kaya. Ha? Hindi kaya. Okay, paano yung pag ano? Stop up ka na. Ako na lang. Di ba lang? Pwede na. Sabi mo konti ha? Pwede pa. Titipan. Ente. Oh? Ano? Ano? Ha? Hindi yan. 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 No? Ayan. Yun. Oh. Yun. Yun lang ha? Ha? Yun lang ha? Yun lang ang style ha? Okay. Oh. Yun. Yun lang malalim. Diba? Ah. Yun. Yun. Tapos,
Sila lang. Ha? Dalawa lang eh. Ayos na. Magulat sila.